Uh, Good day, everyone. In this video, we'll be discussing the GAUSS SEIDEL or Jacobi method. Okay. Now, GAUSS SEIDEL or Jacobi method. This is a way lugar of solving a system of linear equations with corresponding unsa kadagan sa equations, yung kadagan sa unknowns. Okay. So when you say atay kuan two equations, you have two unknowns pod. Okay, nya linear equation siya. Kung yung kag linear equations, ang dapat ang power sa mga variables niya is equal to 1. Okay? So ano na siya ang kuan daning when you say system of linear equations with corresponding number of unknowns na parehas sa gyapon kadagan sa ilaha. Okay? Now, solving linear equations dagan mo kay mapamaagian natong gikuan ways go around it natong Gaussian elimination na matrix method na po Espanyol mo no na kuan mga techniques dagan siya pamaagi, but in this case diri na isa ka kuan siya na a few cases lugar, let's say kanang very cumbersome na kayong algebra na involved natay kuan ni mas preferred siguro ang kanang isa ka systematic na pamaagi para magkuan solve ana say na kay mga dagko gid kayo ng mga kuan equations that involve say 10 unknowns, 10 linear equations, ba? Murag cumbersome kina siya if you try to work out an algebra para mag-solve ana sa yaha. Now, it's much preferred siguro dito if we go with the iterative na methods. May si iterative methods, ganun magkuhan bitaw ka ng step by step na pamagi, nahinay siya converge pa ingon sa solusyon nato. Sometimes much preferred na ingon ana. That is why kani siya gi-develop ni siya isa na sa mga motivations why GAUSS SEIDEL Jacobi method is preferred. Okay? Supposedly if let's jump to the problem lor directly diri. Suppose we have a system of linear equations kani diri in which ang atong mga x diri, these are the variables atong a's din diri, these are arbitrary coefficients rather. Nya kanina natong b dayon din, these are arbitrary constants. Let me sulat sa kadyo. Okay. So ako lang gisulat diri ang labels b. Certainly x1, 2, 3 muna siya tong mga kuan variables sa tong kuan, muna siya tong paitaw ng mga value nila. A1, A2, blah hantod sa A33, those are the coefficients. Okay. Yeah, B1, B2, and B3, these are constants. Okay. So, basically, muna na siyang description niya. Ang main idea here is to solve for this. Muna siya itong problem pagpangita na sa value na niya. Now, sa na case in diri, let's try to play with the mathematics daw. Gusto ko makakuan. I want to solve for kaning x1. Pakuha ni siyang isolve diri, I could just say diri na transpose na ko siyang tanan kuan all of these items ako ilabog ito spikas. Okay? Step by step lang sa ako tabi. A11, x1, labay na ako to spikas. So I say b1 minus a1 x2 minus a1 3 x3, diba? Kita ninyo. So, ako na siya divide by A11. So natingon na ni dayon na expression. Okay? So, x1 is equal to b1 minus a1 x2 minus a1 3 x3. Everything is divided by A11. I just hope maklaro ba din Okay? Everything is fine and dandy. So, so much for x1. Okay? Now, same thing lang gyapon atong buhaton kang x2 diri. Transpose atosong ikon ni transpose everything. A32 multiplied by x2 is equal to b3
Ba? Ako ilabay ni siya kanina terms just sa x2 kanilang second term ako i-retain. Ako siya labog dito. So, a31x1 minus a33x3. Okay? Gusto ko og solusyon para anan niya. So, I'll just divide it by ko na lang dayon. A32. So, dividing this by A32, natin yung na expression for x2. Sige lang, ato lang na siyang ikon. Agi lang na to sa inyo na. Ay! Sorry. This is not A33. Rather, this is just A21. 21 dito. Sorry. That should be 21, 22, 23. 21, 23. Okay? So, A21, 23. Muna siyang atong kwanda niya. Ang numbering niya. Finally, ako lang na siyang i-quandary si for x3. X3 would just be equal to kuan. Sorry. Nakopya di kikwan. Dapat B2 ni siya dire. B2 x22 B2 21 23 22. Okay? Sorry, nag-advance ang utok, guys. B2 21 x1 23 x3 A22. Okay? So slight typographical error there. So, if ako siyang kunundiri, that this should be B3 minus A31 x1 minus A32 x2. Okay? Everything is so should be divided by A33. Same process lang yapon siya sa kaning x1 o x2. I'll have something like this. Okay? So, I just made some room na lang sa para medyo hapsay na itong paminawan Okay, so natin may nga na sets of equation dayon, di ba? Ako like clarify din B1 minus A12 x2 minus A13 x3 divided by A11. x2 is equal to B2 minus A21 x1 minus A23 x3 divided by A22. A22. x3 is equal to B3 minus A31 x1 minus A32 x2 over A33. Okay? Now, ko yung mga na switch yung mga numbers daw. Sorry kayo. But more or less, nga niya itong gikon na equations. Okay? Typographical error na lang din na chef natin mga problems din Now, there is a kuan. Insay na kanang atong pantayunon ani sa ilaha daw. Okay? Let's try to look for patterns lugar ani sa ilaha. Let's try to look for patterns. Aning atong pandini sets of equations. Now we have A12, A13. Let's try to plot it out sa isa ka matrix lugar na kuan na formula in which we could say din da rin na yung ani siya. A11, A12, A13. Balik na itong original niya na equations. We could say na lang din da rin na okay. Balik sa dako na itong original equations. Balik sa dako na tani akong I think it's better to explain it this way sa daw. Okay? Ako daw ni siyang ikon. Let's try to express this in terms of matrix vector niya na form. If I were to explain that in terms of matrix vector niya na form, it should look like this. A12 1 A22 A32 A13 A23 A33, diba?
Ano siyang itsura. That should be yun sa x1, x2, and x3. Okay? B1, B2, and B3. Okay? So, muna siya itong itsura basically sa atong problem, di ba? Now, atuasan ni siyang kanon. Gusto man ganaw siya paitan og way na makuha na to, makombine na to sa singon na pamagi bitaw. I want to break this down in terms sa duha ka utang. How will I do this, okay? Ako ni siyang imuon in terms yung diagonal o dili niya na dili din diagonal, okay? How should I say this? Ako ni siyang bungkagon. Say kuan. This should be equal to unsa? When I say diagonal, kay kan magud na magud ni siya mathematical properties na itong makuanan, take advantage. I'd like to encircle this kay para mataganta na siya o some degree of importance daw. If I were to write this down, I'd like to say gusto ko extra space kay lang. Sige. Kani siya akong gakuanon. Akong gusto isulti unta. Ay sa ka-property sa matrix bito in which pwede na to siya mabulag-bulag, ma-combine ana, ma-expand or sa ba. In which kani siya diri say natay kuan din kanang sa ka matrix na puno siya kuan value. Ato siya breakdown to two matrix na kuan pero kuan siya equivalent siya pero kuan lang kanang parts lang siya ba silbi. Ngani na I have A11, A12, A21, ug A22 mo ni siya mga kuan elements sa tong matrix. So tuwan siya bukagon into duha ka buok. This would be a very kuan sana kanang equal gid na kuan equivalent na niya. So i-zero lang ni siya din i-zero po siya din natingon na puro na ni siyang duha versus i-add din nato lang kay katong 0 siya din 0 siya din na na-value diri na rin tong value din na mo siya kanang dagdag bawas na style bitaw. Ang atong gi-preserve din na kuan kay kini siya plus katong unsay wala unsay incomplete siya ha. Mo din na siya mo result din ngani. Okay, kuha ninyong idea. If makuha ninyo ng idea, let's try to use that idea ning atong kuan diri kining sa ubos. Now, I like to break this down to two matrices para gyapon nato niya. And I'd like to say this is kana 0 0 ni siya diri. And this would be A22, di ba? And 0 0 gyapon siya diri. A33 0 0 plus kini din sa diri we have tulo ka zeros diri galing niya. This would be A31 A32 A21 A12 A13 AU23 ano siya pa ako lang siya in case another parenthesis x1 x2 x3 and that should be equal to b1 b2 b3 okay so we have this following na kon arrangement niya. I hope medyo maklaro gyapon ninyo right sa so ako siyang gi-breakdown sa ingana na way. Now, kani siya din ngano gi-breakdown man to sa ingana na way, sir. Okay? I like to call this term over here as the diagonal matrix. Okay? When I say diagonal, yan na siya. Kasi kanang diagonal yun. Kana siya na terms. Nakalinya lang siya. Ako lang siya label that as D. Okay? Now, kani siya isa rin diri. So, muna siya. That's everything that this thing is not. Di ba? Likewise, kani siya. This is everything that
this is not yapon. So kani siya diri, if this is the diagonal, then this should be called as the non-diagonal na matrix. Okay? That's called this as n lang. Informal lang atong mga kuan din labels lang. Okay, they're just trying to derive something. Kani siya diri, that is x na to na vector. I'll just call this as x lang. Ana. And kani din siya, these are b na din with constant vector sa ba? Nakalimot ko sa sakto term, but anyway, let's just call it the b vector. Okay? So natingon na set. Okay? Ako ni siyang ibungkag, but ang main lang na idea, balik lang yun ako siya. If kabalo mo ng yin and yang bitaw na kwan na symbol da Zen Buddhism, Taoist, Shinto, or sa ba na siya nakasing kwan na religion. Ana ni siya, di ba? Kitsay gadula da na og battle realms sa una. O ganahan gyud mo ni na kwan na symbol, di ba? We will be familiar with that. Battle realms. One, like there's yin and yang. Okay, so yin is everything that yang is not. Okay? Yang is everything that yin is not. But if combine na siya, they create a whole na dayon. Okay? So if nga niya ang case this is yin because this is everything that yang is not. Okay? Yang is everything that yin is not. So if ito na siya i-combine na to, this is yin yang niya. Okay? So I don't know if that will help, but muna siya kung gikwanda ni ang imagination ani siya ha. Okay? Diagonal and non-diagonal. Okay? Okay, so erase that na yin-yang thing karon gi para to make room lang sa with another quantity experimentation. Okay, so let's try kuno nga ba concept expanding gyapon ta diri. I would like to grab this isa lang ka sample na equation, which is x1 b1 minus a12 x2 minus a13 x3 over a11, di ba? Takabalon sa na siya. But ako ni siyang gusto idula-dula doon ako siya. I say this is b1 lang sa minus wala takabalo ba? Minus man siya. So ako lang siya minus diri. That should be a12 x2 plus a13 x3, di ba? Ano ni siya? Ako I'd like to create something out of vacuum daw ko, no? Okay? 1, 2, 1, 3. Check kulang niya. If this is 1, 2, 1, 3, ang kulang niya para I'd like to say 1, 1. Pwede man tamo ingon 1, 1, di ba? Ako ni siya i-rewrite ta ni siya, but 0 lang si 1, 1. I'd like say na din diri na 0 x1 plus a12 x2 plus a13 x3. Okay? Nothing klaseng expression. Kadjut lang. Okay? That's much better. Ako lang siyang nagibutang lang ako sa dito. Kanina sa ako ng second na equation din Ito lang ko nun. B2, pwede ito mo yung na minus siya. Minus man siya, negative. So, I could say na din dari A21 x1 plus A23 x3. Everything should be divided by A22. Ba? I hope maklaro na ninyo. Wala day dautan gibuhat natay gusto is ibutang para pero kanang let's just try to make sure na what tay gibuhat dautan. Okay? So, singa na case diri 2-1, may musig 2-3. Ang kulang siguro niya kay natay A21, natay A23. Ang kulang sa niya siguro para matulo siya A22, di ba? So, muna siyang kulang. X1 natay X3. Ang kulang siya kay X2. So,
A21 x1 plus 0 x2 plus A23 x3 ano. I'll just divide by 8. Sorry. 2. O ba na siya? Ano lang. Ba? Ako lang siya ibutang dito speakers. Tagay sa gamay. Okay. So, kanilang last line diri. Kung nun, kasabot naman mong ano. Ba? x3 should be equal to sa b3 minus a31 x1 minus a32 x2 a33 0 man si a33 so ang x3 na to may kuan plus ni siya plus 0x3 ba a33 kini siya ako ipuli din dito adjust lang okay. So we have these three expressions na dayon, di ba? Tingnan natin. With each and every one of them following a certain certain pattern na ni siya, di ba? We have mga x diri, natin mga b's diri, natin nga tanaw kaniyo. 0 ang first term, second term na third term na second term na first term na 0 term, second term 0, third term na first term na second term na ang third term wala. Diba? What does that remind you of? Ang katungkuan, katong diagonal non-diagonal na matrix, diba? Kani din siya diri, A11, A22, A33. Wala na dayon lain. Unsa ito ma-remember ana niya? Diagonal matrix ba? Elements sa itong diagonal matrix. Natay x, 1, 2, 3. Wala lang. Organize kayo siya, nakalinya. Diba? Para si B1, B2, B3. Kung nakalinya rin yapon sa tanan. There's a good pattern ani saya. And sa kanina pattern, exact git siya. Para sa tanan. It's like I can unify everything into one cohesive na expression. Ba? Makakuan daw ta. At wala daw siyang kanon. Plastaron. Di? Let's start with this. X1, X2, X3. Ba? Ako siyang ilinya sinunana. Hope maklaro ninyo. X1, X2, X3. Pareha sila tanan, B1, B2, B3. So, I could say na din dari B1, B2, B3. Kalinya sa tanan. Ba? Oh, ba? Ano din? Baka kayo dito. Sulat ba yun? Anak. Now, kanina din siya diri, ang nag-minus anak niya kay all this stuff over there, di ba? As you can notice, 0 times x, a times x, a times x, a times x, a times x, tanan ang atong quantity pattern. It's like, i-multiply na to ang mga a's o x. Oh. And as you can see din diri, the patterns of our a's din diri seem to follow a certain trend. Let's try to isolate these x's and a's diri. Okay? 0 to din natay A12 natay A13, di ba? So the second line A21 na kani din siya 0 natay A23 good natay A31 na dintay A32 pero ang last na to term third term is 0. Nice. Natin nalantawan din di ba? Okay? So, ato makita din diri x1, x2, x3. x1, x2, x3, x1, x2, x3. It's like saying that's just x1, x2, and then x3. Okay? I just hope na kung familiar mo with matrix mathematics so para maka-follow through mo ani. And if not, try to read books about matrices. Okay? Kanina sa dayon. Everything is being divided by these numbers A11, A22, A33,
3, which are coincidentally ang atohang kuan sa na diagonal matrix atong gi-mention ganiya, di ba? The elements of our diagonal matrix. Or in other words, everything na dili kani siya, ba? So ako lang kuan din natay A11 should be here 0 0 0 A22 should be here 0 0 0 A33. Fights ba? And as you can see na sa din diri, this is everything that this is not, ba? And this is everything that this is not, okay? So man siya tong yin-yang na pud natong gistoryan ganiya. Now, if I were to kuan na sa din diri, okay? Ato siya label balik. This is our x na kuan vector. And this is our unsa? N ba? N matrix na to. This is the opposite niya. This is our diagonal matrix. Okay, this is the non-diagonal matrix. And this is our B vector ba? Ya kani din siya, x gyapon ni siya. But sige lang, ato lang na siyang kuno no na sa niya. Ba? If ako ni siyang i-kuan din reunify na to ni siya. It's like ako ni siyang i-summarize na to sa isa ka expression. It's like saying that this is kuan x is equal to b. Sorry na lang if makakuan mo, makadungog mo hangin. N times another x divided by isa. Siya d. Atay nga na expression ato siyang giposing na nakakuha ni siyang kuno na po din balik. I'd like to say lang din diri na this would be equal to ano siya x kani siyang d, this is sana kanang divisor man siya ba ay kanang i-divide na niya dito. So I can also say that this is just the inverse ko na. Remember, each term ano niya is a matrix ha. So ato lang nang kuno nga na the inverse d b minus n times x. Okay. But na din ko'y gusto i-add ani na mga quadrig gamay na terms. This is I plus 1 and this is I. Okay? Okay, para ma-differentiate siya because these two terms are not exactly the same. Muna na siyang atong old na value plus ang din niya new. Okay? So, this is the GAUSS SEIDEL or Jacobi method na kuan. Okay? Sana algorithm siguro ang term niya because it's a system of equations presented in matrix form. Okay? In which kani siya na x, kani these are not exactly the same. This is the old na kuan value of x. I-iterate din siya na siya gipang dungag din rin niya muna ni siya ang result niya may mo siya new value na po ni x. Okay? Ang kuan na niya, ang idea niya magkuan siya, iterate siya until such time na murag ka ng gamay na lang kaya nga error ana niya dayon. Okay? As much as possible then gamay na lang yung difference niya xi there is almost equal to this. Okay? Is almost equal to kini. Kasi such time na mga nanan, yung mga successive na iterations will result na gagmay na igas ang tanan, then we can say na din that we have arrived at this solution. Okay? Sige. Mas tsada ni siya if ato siya cement sa kwan ka ng problem solving yun. Okay? So, allow me to kwan. Tanawang next video.